You have slain an enemy. Mamitik ko karon sa start. Triple kill. Buang kalukay ka dahil Maniac. ka. An ally has been slain. An ally has slain Lord. An enemy has been slain. Enemy dominated. Enemy double kill. Sige! Amat, Leslie! Leslie! This ba? Savage. Unsa man ka Marlon? Sige na kagdulag Mobile Legends. Wala ka plano sa imong kinabuhi. Wala ka plano mga flight trabaho. Ipalamon ko na cellphone sa imo karon. Siyempre, may mo sa laba kung silas. Nga kadula mo kung Mobile Legends. Ikaw sa namukon, di ka ba? Ano mo wala ko trabaho? So, na pagtunay magdulag Mobile Legends, di trabaho? Trabaho, di po ni. Nagto gabi ko kwarta ni, mga kwarta nga mo ni. So, man ay pagtunay mo, wala ko nang palag sa Facebook. Nagpalag ko sa Facebook. Tagal ko followers sa Facebook. Pero ay ko, hindi nang wala trabaho. Kati ako ba, mas dali ko makwartaan ni, kaysa na ka na yung ingon ng mga trabaho. Kanang trabaho ni mong ingon sa kuha, dagang ka panubo anak. Kani, wala yung kapanubo sa kuha ni, okay, ako yung kabuot sa akong trabaho. Unang ayaw pagbuot ka, wala akong trabaho. Kasabot ka? Unya, kanay mong Mobile Legends makabusog na. Kung mo ni Mobile Legends, di makapusok? Ako sa pagkakataon lang, wala ko kong pamahaw, wala ko kong pamilito, wala ko kong panyapon. At sige lang lang Mobile Legends, busog ko perminti. Isang din ako mukhaon, busog ko perminti, kitungod. Mugdo lang Mobile Legends, busog na ko. Unang ayaw kong inag, hindi na makabusog. Na ikaw, hindi lang ka magkapamahaw, mga sila ka reklamo. Bot-bot, kay gutom. Nya, asa may mas nya, asa maging hindi mo ka din makabusog. Makabusog ni. Unang ayaw pag yun yung naanan na ito. Busog, hindi ka siya. Sa anong ka sa kumata, ano sa ulawas. Maraming vitamins dito pwede dito. Kaya malinyong pagkatalan, magkwarta mo ka. Di na yung cellphone bita. Tanaw na kabusog ka sa imong Mobile Legends. Palamon ko na sa imong cellphone karon. Tao naman, ayun, ano, ipagkaon o. Oh, ipagkaon ba? Oh, laro,